Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Rosie's Cuisine. Share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng pineapple and pipino salad. Bali ito yung ating mga ingredients. May 4 akong pipino, isang pineapple, isang apple, may isang sibuyas, 10 tablespoon na vinegar, any kinds of vinegar guys, pwede. Tapos meron akong 3 tablespoon na brown sugar, meron din tayong pepper. So, ito guys, titimplahin ko muna yung ating sauce. Slice ko muna yung sibuyas. So, okay na yung sa ating sibuyas. Bali, ang sibuyas ilagay ko na sa ating vinegar. Tapos, isunod ko na ang ating sugar. 3 tablespoon sugar. Ang ating pepper. Tapos, magdagdag din ako ng salt. Mga 2 teaspoon muna. So, tikman natin guys kung okay na yung ating sauce. Pwede kayong mag-add kung anong mga kulang sa inyo guys. So, ito sa akin okay na. Tamang-tama lang. So, mag-slice na tayo ng ating mga prutas. Ganito lang kaliliit. So, sulat natin ang ating apple. Diba? So, ito na guys, i-mix na natin yung sauce na ginawa natin kanina dito sa ating fruits na na-slice. Ganito lang kasimple guys. Kung gusto nyo mas maasim, pwede kayo magdagdag ng vinegar or yung lasa niya. Pwede kayo magdagdag. Sugar, salt, ganon. Okay na guys, tikman na natin. Napakabilis gawin guys, napakasimple at napakasarap, promise. Masarap siya. Crunchy ang mga prutas. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe at pa-share na rin guys.